Tayo po ngayon ay nagre-repair ng food warmer. Bale, yung isang sira nito ay yung cord. Ito. Yung cord yung ano nito, may problema. Yan. Nginat-ngat na ni Johnny. Nginat-ngat na yan. Kaya lang hindi na tayo mag ano dito ng electrical tape. Kasi ang pangit naman na ibabalik natin ito. Electrical tape meron dito. Tapos ito din. May part din yan ng sira na. Oh. Malapit ng masunog. Ganon. Ito. Yan. So kailangan na talagang magpalit ng cord. Bale, ito po yung ipapalit natin. Ito po ay mas makapal kaysa dito sa luma. Ito. Manipis ito. Tapos itong ipapalit sana natin makapal. Kaya lang, hindi ko na itutuloy yung pagpapalit nitong wire. Na ibig kong sabihin, kung ito yung ipapalit natin ay hindi ko na itutuloy. Baka sabihin ninyo, okay naman yan eh. Mas makapal naman yan. Mas malaki yung ano, yung strands niya dito. Kung ikumpara natin dito sa original. Oo nga, mas makapal ito, mas manipis ito. Kaya lang hindi pwede. Bakit hindi pwede? Dahil dito. Okay, saan na ba yun? Kung titingnan natin itong specs ng original na wire ito. Ito po ay heater cord. Yan, heater cord. Yan. Heater cord. Tapos yung voltage niya 300 volts maximum. Then yung temperature, ayan oh, 105 degrees Celsius. Yan, 105 degrees Celsius. Kahit ito ay number 18 lang yata ito. Pero yung temperature niya 105 degrees Celsius. Ito yung wire ng food warmer. Okay? Mataas ang temperature, 105 degrees Celsius. Tapos yung ipapalit natin ito yun, ano? Kung kukumpara natin ito, yung ipapalit sana natin. Okay, saan na ba yun? Ito, cable made in the Philippines. Saan na yun? Hindi makita. Ito. Dito yung specs, oh. Westinghouse, yun. Okay. Number 14 yan. Number 14. Type. Tapos, flat cord. Ito. Tingnan natin ang temperature. 60 degrees Celsius. Mas mababa yung temperature nito. 60 degrees Celsius. Kumpara doon sa original na papalitan natin 105 degrees Celsius. Ibig sabihin, hindi pwede ito. Kahit ito ay mas makapal. Bakit? Kasi mababa yung threshold ng temperature. Dahil yan po ay nasa 60 degrees Celsius lang. Ibig sabihin, kung gagamitin natin ito, kung itutuloy natin ang wire na ito, ipalit dito sa food warmer, gagana yan. Kaya lang, makukompromise yung wire. Iinit ito. Iinit itong insulator.
Siyempre, pag uminit itong insulator, masusunog itong rubber. So, para iwas problema, iwas sunog, yung ipapalit natin na wire, yung 105 degrees Celsius dapat. O mas mataas pa. Kahit mga 110 degrees Celsius. Para kayanin yung init. Dito sa insulator. Yan po. So, ulitin ko, hindi sa lahat ng pagkakataon na magpapalit lang tayo basta-basta ng cord o ng wire. Titingnan din natin yung specs. Kagaya nito, ulitin ko na naman, yung original, ayan, yung temperature ay 105 degrees Celsius. Tapos, yung ipapalit sana natin ay 60 degrees Celsius. Hindi na natin ito itutuloy kasi delikado. Baka masunog pa itong wire. Okay? Dito, 60 degrees. Sana yun? Yan, 60 degrees. So, hindi talaga ito pwede. Yan. Sana po ay meron kayong natutunan sa ating sharing sa video na ito. Kung nagustuhan niyo itong video, paki-like at share. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari po lamang ay mag-subscribe sa aking channel. At paki-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload na videos. Hanggang sa muli, maraming salamat po.